Ayun, hello, hello. Hello guys, dito na naman kami ngayon. Ayun. Ganon pa rin. Same place. The same. Paano kasi? Doon sa doon talaga sa looban, maraming tao doon kaya bumalik na lang kami dito sa sa tawag to. Dito sa labas. Dito pa rin kami tol. Gaya nung nakaraan, dito pa rin kami. Kaya okay lang. Dito na lang ako sa ilalim ng puno. Hindi mga bata kasi hindi mga bata. Ayun. Hello. Shout out dyan sa inyo guys. Ayan. Liwaliw naman tayo tuwing linggo. Ay, kabayo. Teka. Wait. Ayan, guys. Ang sarap ng tubig. Ayan, guys. Ang lakas talaga ng alon. Ang ganda talaga. Ayan. Dito ako. Ayan. Ayan. Paalang. Lali na kayo, guys. Kasi nung nakaraan talaga ang ang babaw ng tubig. Ngayon malaki na. Ayan, May kasama kasi ako dito ng mga tao Kaya pungko. Yun. Ano mo? TL mo. Tas mo. Ayan, tatlo ka TL. Ayan. Tatlong paa lang guys. Ang nakalabas. Ayan, ang ganda talaga. Uy. Hello! Singgit, nag-video ako. Agay! Kinagat ako. Ano to, mami? Nangagat? May nangagat, sing? Kinagat ako guys. Kinagat yung paa ko. Ewan ba? Ayan, ang ganda talaga ng alon. Sarap talaga dito. Ang gandang pakinggan yung alon, maganda pakinggan. Yung sound niya. Ang ganda. Ayan.